Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Maulan na naman po. May bagyo ata. Ang isishare ko po sa inyo, orasyon sikretong pangalan ng kidlat na inuusal sa mutya ng kidlat. Sana pa paki-follow, like, share po, paki-subscribe po, iwagan ng Pangasinan naman po. Bago pong lahat po ay manalangin kayo ng isang ama namin. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses. Salin po sa isipan lamang po at po sa kidlat ng tatlong beses po. Ito po ay pangpalakas ng kidlat. Kung may tangan-tangan po kayong kidlat, narito na po yung hinihintay nyo pong orasyon po na aking ibabagay po para lumakas po yung tangan-tangan pong mutya ng kidlat. Bago po ko usalin po, ilalagay po sa screen po ay paki-follow, like, and share po, paki-subscribe po, iwagan ng Pangasinan naman po. At tatanayin ko po napakalaking utang loob sa inyo. Narito po ang orasyon po. EG is Jaw Yuim Jawa Hooks Uha Ayum Ja Yuwa Ak Uha Oksim. Tatlong beses po lamang po. Isa rin sa isipan lamang po at ipo sa pangin ng kidlat ng tatlong beses. Pampalakas ng kidlat po. Pwede rin po itong pangkumbati. Ipon nyo lamang sa inyong kidlat tapos idantay nyo po sa kanyo po, kalaban nyo po, sigurado pong siya masasaktan ng labis po. Lalagay ko na lang po sa screen po. Sa mga naniniwala po sa iwagan ng Pangasinan, nandito na po yung orasyon sikretong pangalan ng kidlat na inusal sa mutya ng kidlat. Pwede nyo po itong panggamot, panggumbati. Basta mag-usal po kayo, yung tiwala sa sarili lamang po. Huwag kayong magalinlangan po, yung tiwala sa sarili po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po.